So welcome back po sa aming YouTube channel, and for today's vlog may pupuntahan tayong store dito sa Saskatoon. Bali mga mura to, no? Di ba? Mga mura ang nandun. Ano yun? Di ko alam kung liquidation center ba yun Hindi, o ano? basta mga mura, may mga para siyang hindi ko naman masabing Dollarama. Pero basta para siyang ano nga yun yung kung saan dinadala yung mga na hostage yung mga pelikula. Warehouse? Warehouse. Ayan. Parang hindi naman siya masyadong malaking Pero hindi naman siya warehouse. Basta tapos ang mga nagtatrabaho doon ay mga kababayan natin, no? So yan at kami ay dadaan muna kila kuya at nanood kami sa TV ng sa computer pala kasi wala kami TV ng solar eclipse. Solar Yan. eclipse. Tinignan namin yung live doon sa Niagara sa Ontario kasi dito sa Saskatoon partial lang tapos cloudy pa kaya hindi mo talaga makikita kaya parang ulan nga doon sa Toronto cloudy rin pero sa Niagara ata medyo okay ang panahon so ano po? sabi niya stop Stop it. it na. Wala siya sa buhon. Yan, dadaan muna kami kila kuya at may i-drop tapos pupunta na tayo doon sa tindahan na sinasabi namin so yung mga taga Saskatoon sigurado alam yun kasi marami tayong kababayan na nagtatrabaho doon. So, let's go! Yan, no talking na daw ako. Nandito kami sa Bianca Amor. Yan. Ay. Di ba dinidikit sa ano? Sa washroom? Bianca Amor. Nag-iba siya. I think kumonti ang laman. Hindi, parang inayos nila. Rearrange ata yung Basta may ibang feels kasi matagal na kami hindi nakapunta dito. Tapos I think ang mga andito is mga Pinoy. Sila ko yun. Yan. Ano mga kung ano-anong mura para siyang Dollarama. Mga mura dito kung ano-ano lang. Wow daw. Mga laruan kasi. Mga mura lang. Mga $2 so mga ganyan. Ngayon mga $2. So, mga gamit sa kusina. Yan, mga magkano lang to? $9. Oh, $10 lang mga ganito. Ha? Nahanap ka? Iba na. Pero at mga mura dito, yung mga ganyan, mga $1 lang. May mga nakasale daw. Pero Alas lahat din meron dito. No. feeling ko baka Mga damit. baka magre-restock sila. Baka. Kasi masyadong hubad. Masyadong konti. Nasaktuan natin. Wala Dati masyadong dati supply. kasi sa entrance pa lang pagbukas mo ang dami ng pagkain. Remember mga chip? Tinanggal nila, no? Maganda rin tumingin-tingin dito paminsan-minsan, no? May nabibili ka talaga pero ngayon talaga medyo konti. Oo, kaka. Ano yun? Kasi nung bagong lipat kami dito, mostly nang gamit namin dito, Dollarama or Walmart. That's it. Nung lumipat kami dito sa Saskatoon. Hindi naman namin to alam, si Kuya Jack nagsabi. Helen, excited Tapos na excited. si Helen. Dali namin po siya. Tapos ang karamihan na empleyado dito mga Pilipino. No. Ano yun? Mga pang ano? Meron ka nito sa bahay? Wala. Mga ganito? Meron. May regalo Meron. ni Helen. Regalo ni Helen. Nung nung winter, dami rin dito pang lamig na damit. Mga jacket. Ha?
ang mga damit kasi, ini-skip ko yun kasi hindi naman ako makidamit. Mahangir oh. Ano pang massage? Gumagana? Walang battery? Walang battery. $9 lang naman. Ayos no. Ito nga, $2 lang oh. Mas mura pa sa mas mura pa kaysa sa Dalarama. Ipit. Ito, mga backbone accessories. Lalagyan ng sabon. Ano pang sabit sa banyo? Di ba naghanap ka dati ng ganyan? Shower hook. Ah, Yung nalagyan ata yan ang curtain. ang tong aisle na to, mga pang decorations. Ano yan? Taguan. Mga pang decoration nga dito sa aisle na to. Sa Pilipinas ganyan may ashtray, di ba? Alam mo sa mga bahay nun. Ano po, sticker? Wall sticker? Sticker? Oo, wall sticker. Medyo konti talaga tinda ngayon nila, no? Baka nagre-restock sila. Wala pang masyadong order. Mga kortina. $5 lang. Ha? Kung hindi ka maharte, no? Dito makakakuha ka dito. Mga kortina. Mga kortina. Ang 12. bagay dun sa summer na kasi, kaya dapat yung Bagay dun. she wants to crawl like an insect. Of course, no anak. Diyos ko. Wala na, 12 lang oh. 9. Mayroon crab. Oh, Yung mga pagkain nililipat nila, no? Ginilid nila dito masyado. Hindi na doon sa tapat. Papa, may mga left. So, hindi natin na namang yan. But at least dito lang tayo bumili ng kurtina. Ay, ito sa dito. Sukatin muna natin. Parang sumama. Sige, sukatin mo natin. Oo, para fresh sa mata. Kaya hindi bagay rin sa no? It's cute, oh. Ako gusto ko sana tong color na to. Kasi hindi natin alam yung sukat. Kasi may mga sukat. 96. Sukatin mo dun ito. Madaming option. Dito na lang tayo bumili, mura lang. So kung na-bore ka na, bili ka na lang ulit ng bago. Oh, salamin pa pa. Ayoko, malaki. Wala ka pa rin nahanap doon sa ano? Pakita ko sa iyo, daan tayo. Saan yan? Sa Bricks? Ay? HomeSense. Yan, ito mga pagkain dito. Pwede kayong bumili ng pagkain dito. Yan. Dati ito, nandun to sa ano, sa kabila. Nandun sa may entrance nila. Ngayon nilagay dito sa ano, sa right side. Mga bagsak presyo. Chika popcorn. Sarap na. Meron pa sila dun, oh. Ayan. Spices. Meron na sila mga damit pambata. Tapos yung mga pang-adult doon naman sa kabila. Tapos meron sila mga sapatos na pang-bata rin. Ayan, katulad niya, no. Kung hindi mapili, tamang pang lakad-lakad lang. Pwede yan. Parang maganda to, ah. Pag matagal ka na sa banyo. Google pa mo.
Mabuti pa si Isabel, oh. Nakakuha na. Not this one daw. Not that one. Ano dapat? Ano daw? Ayawan ko lahat. Hmm? Get it if you want to like. Talagang nakakuha na naman ng bata. Mura kasi mga laruan eh. Magkano lang yan, no? Magkano lang yan? Magkano yan? Magkano? $12. 12? Magaling pumili itong isa. Yung isa, magkano yan? $8 lang sana yung tray. Do you like that? What's that? For the hair. Dagdag na naman dun sa ano niya. Kwarto niya. Papa, does it have battery? Sabi niya. I don't know. Ano ba ka, baby, oh? Lego. Meron pa siya niyan Ah, sa meron. ano ba? Isabel, Lego. one lang na toy today, ha? Is that what you like? Ha? Dalawang isip siya eh, kung alin eh. Parang anya mas malaki yun ah. Maganda naman to kasi may gunting. Anak, Bibi, ang gusto niya yung fishy na meron na siyang dati. Yung ikot-ikot sa train. Yung nanay, yung may gusto niyan. Thank you. Ay, Papa, oh. Dapat pala dito na tayo bumili ng pang-gift. Oh. Parang Lego, pero murang version. Mas murang version. 7 lang, 9. Pwede na. Kukunin mo yan? Ito, yes. Try mo kay Isabel. Kasi naalala ko nung bata pa kami ni Kuya, meron kaming mas malaki dito as in. Maganda siya. Pwede yan, laruan ni Isabel. Pero hindi ko pa siya i-open ngayon pag sa ibang araw na board siya. So, yan kung gusto nyong tumingin-tingin lang ano. Ito, Bianca Amor. Play with me this Yan. one? Siguro punta na lang tayo ulit next time. Baka Restock sila. Restock sila. So, ngayon ay punta tayo sa Leons. Malapit na to sa Leons. Okay, Leon. So, may airport. Yan. Yes, that's mine. Si Isabel ang nakabili lang eh. Toy. Ako ito sa akin. Ito. Village children. Oh, sabi niya mag-share daw kami. No. Yes, okay anak, let's share. Yan. Punta naman kami ng Leons. Doon naman tayo. Tumingin-tingin. Titingin ka ng ano? Kama? Mama. Tingin daw siya ng kama. Okay. Nandito na naman kami sa may mga table. Balik kami ng balik. Di naman namin sinusukat. Lagi namin nakakalimutan. Pero at least, titingin kung may bago na naman, di ba? Okay, lang. Wala pa rin pera. Table. Sabi mo kama. Ako kasi nakulong ko sa dalawang maano. Dito kasi lalapitan agad kayo ng mga associates eh. Kahit titingin-tingin lang kayo, no? Ha? Ito mga Dati na natin itong tinignan eh. nandito pa rin. Pero ito ata talagang kasya sa ano. Ay, at least ito matibay kaysa dun sa isa ata yan. Okay, tapos lang sa 20% off daw ang ano eh. Black and white tag. So yung may yellow tag daw, 999 man lang. 1,000. Mm-hmm. Tapos 20% pa yan. I don't know. Oo, kasi black and white daw eh, di ba? Plus 20% off pa. Yung yellow tag, wala nang Plus tax. discount. Plus tax pa. Pero yun ang makasya. Pareho lang. Pero papa, Siguro. ito ang makasya duman. Pwede. Kasama na to? Hindi pa no? I think so. Bundle na. Bundle. What did you say? Dining table. Ito pa square lang. Hindi matibay masyado. Mas maganda talaga to. Mas maganda. Tama lang. Sakto lang yan dun sa may kainan namin. Ayan. Gusto mo rin yan, Bibi? Papa, right in here. No, maanggutan kita. Mapagalitan tayo. Yeah, yeah, yeah. Ito. Para pag humiga ka dyan, parang kasi Ariana Grande. Anong klase? Mga kailangan niya ng back spring. Pero sa kutsyon mo, sa kama mo, may ganito. Kaya may ganyan pa. Kagaya nung sa bahay natin ngayon. Ayoko niyan. Ay, dun yung sa may entrance, merong ganyan, di ba? Wala nang ganyan. Wala tong ano?
Yan. Meron? Baka pag ganyan mo, ang daming dokumento sa ilalim sa Pilipinas, di ba? Diyan nilalagay mo, birth certificate, yung ano-ano nga, sa NSO. Sa ilalim. Pero mas malaki. Mas malaki to? Yes, Mas sa malaki atin. pero mas mura. Doon sa suka natin. Sobra na yan din sa Malaki na to sa atin. Mura sa atin. 2 piece. Yung sa atin, tama lang. Ito, anong size to? Ayun, mga arkaning size. Ano? King? Queen? Queen storage. Ito mga ganito. Ano nga? Mga 3,000, no? 8,000. Magta 3,000, no? Mahal na masyado. Mura pa mga ganito, no? Kaya din taman kayo kung mga kahoy-kahoy. Ganyan lang, okay na yan. Kasama na kaya to? Hindi pa ata, no? Alin? Ito? Hindi, yung bed frame pa ang 999. Wala so, pang. wala pang ano. Kutsyon. Tapos ang kutsyon, dawa sa... Ito, sakto Costco lang na talaga to, no? Pero kailangan talaga nating magsukat. Sukatin natin. No? So, yan. At kakalabas lang namin ng Leons. May napili ka ba? Wala masyado. I don't know, antok na antok ako ngayon. Yan. At wala. Susuka ang gagawin natin. Susukatin natin yung ano. Yung kwarto. Ang mali kasi namin, punta kami ng punta sa mga furniture na mga bilihan. Hindi naman namin sinusukat. Palagi nakakalimutan. So lagi lang kami parang ang laki, parang ang liit, hindi namin sure. So mamaya, sukatin natin. So magiging thorough. I don't know, siguro dahil to sa eclipse. Sa Toronto maganda yung naging view nila sa eclipse. Sa eclipse, no? Pakita natin mamaya yung ginawa yung shot ni Krista. Ayan, Stop so, it. Si Krista na taga Toronto, Scarborough, Ontario. Ayan. don't talk. Don't talk. Tapos ngayon, gusto ni Isabel ng pizza. Pero alam ko to, sasabihin niyang pizza, pero pag may nakita siyang, anong tawag doon dahil? Hotdog in a bun. Sausage. Alam kong yun ang gusto niya. So, para makamura-mura, punta tayo ng Costco. Punta ka malapit na kasi ito sa Costco North. So, diretso na kami doon. Nag-iisip ako ng restaurant. Kaya lang kung sa restaurant tayo kakain, isang malaking bilog, tapos abutin na naman tayo ng $50, $60. Hindi, sausage na lang doon. Costco na. Tapos, bumili na tayo ng ano, yung, ano yun? Yung pang-almusal natin. Di ba dito lang meron sila sa Costco to? Yung Filipino, ano? Lalong ganisa. Yung ganisa, yan. Yan. Nakalimutan ko. Okay. Kasi doon sa South, wala silang ganun. Mamaya, pakita namin sa inyo. So, yan. Pumunta Okay, na tayo sabi doon. niya, start the song. So, naiinip na itong isa. So, wala po talagang katuturan tong araw na to. May gusto lang ako personally, gusto ko lang talagang lumabas kahit saan. Kasi 3 days ako nag-work. Pagising ko, pasok ng work. Pagtapos ng work, uwi, tulog. Parang So, yan, kailangan ko ng ibang scenery. Magpahangin naman. Wala naman nangyari sa eclipse dito sa Saskatoon. Kaya, maano kasi, umaulap. Kaya, Kaya, tsaka hindi naman talaga tayo partial. kasama. Makikita sana partial, pero, so yan, at punta tayo ng Costco. Inis na tong isa. Inis na. Gusto mo? Chicken cup. No, we don't like it. Nakakonsensya na naman ang dalagyan. Bas. Kasama yan nata. Buti na naman siya na maganda. Last time bumili tayo yung maganda yung lalagyan. Buti kasi ang lalagyan niya, no? Pero lagyan ng kandila pag ano, no? Sayang. Pag brown out. Wala naman, bira na. Wala din nga nag-brown out dito. So ito yung ano, wala dun sa kabila.
Dito lang to sa Costco North. Wala nito dun sa South. Yan. Ang ganito pang almusal. Pang baon. No, kasi ito, halo-halo. May chips, may pretzels. Pretzels. So. Tapos itong grapes na ito malalaki pero matatamis yan. Yan. Matamis. Itong Starbucks to parang palagi akong tinatawag nito. Kukunin na kita ngayon. Palagi na lang. Palagi yung nadadaanan. Dun sa South. Tapos dito. Yeah. $22. 23. Tapos ito lang bigat. Kaya na yan. Pangbaon. Baon, sa trabaho. Naka-sale. Nakasale. Ayong ano. Hindi na masama. Parang mas ano dito no. Sa north no. Parang ang dami pwedeng umakuha. Hindi, siguro nasanay lang tayo dun sa kabila. Bagay. Pero may mga meron dito na wala dun. Sa bira kami mapadpad dito. Ah, ito yung ano. Papackage ko. Nagtatira ko mag-package. Diyan. Para kay ano, para sa mga Family. sa family and kay ano, mga inaanak ko. Para pag school nila. Baon no. Kinapay. So yan at kakalabas lang namin dito sa Costco. Hi dog! May mga aso kasi sa kabilang sasakyan. Iniwan lang ng may-ari. Hello! Ay, cute un. So yan, kakalabas ka lang namin dito sa Costco, dito sa Costco North. Parang nanibago kami dito sa Costco to. Iba ang feels niya, same ang setup pero iba lang ang feels. Kasi palagi tayo dun sa South eh. Yun na kasi ang malapit. 5 minutes nandun na kami. Dito kasi medyo malayo-layo. Mga 15 minutes o lampas. Malayo na Pupunta yun dito. Oh, malayo na yan pag ganyan. Dito sa sa Saskatoon. Yan at wala lang talaga kaming magawa ngayong araw. Kaya pumunta kami ng Bianca Amor. Ngayon pumunta ng Leons. Tapos nagkayayaan dito sa Costco naman. Yan, nakabili naman kami ng mga kailangan namin. And shout out nga po pala kay Sir Jason dito sa nagtatrabaho siya dito sa Costco North. Yan, kanina eh. Galing ako ng washroom. Yan, binati niya ako eh, nabigla din ako. Sabi ko, akala ko Artist! akala ko sir parang may sinaplip ka dyan. Ano ba? Ano ka na kinuha? Sir, may sinapit ka ba siya? Kinuha tissue sir. Hindi, yan. Shout out po kay sir. Sabi niya Thank you! naka-subscribe daw po siya sa atin at nanonood siya. Yan. Kasi di nakapag-picture to kasi nahihiya lagi pag Oo. may nakakilala sa kanya, nahihiya siyang magpa-picture. Gusto ko Para sana at yung least- ilagay dyan, ano. Alam siya na Thank kung you, sino. Kung sino yan. Nakakaya naman kasi marami na ako. Hindi, pero thank you sir. And sa lahat po ng nanonood sa amin, kahit hindi nakapag-subscribe, it's okay. Tapos yung mga nakasubscribe sa amin, thank you. Yun lang ang ano namin palaging ginagawa dito sa Saskatoon eh, gumala at kumain kung saan-saan. yung mga hindi pa namin na-try na lugar. Yan. At dahil ngayon ay spring na, ay baka madagdagan pa ang gala natin, no? Maganda na ang panahon dito sa Saskatoon City. Ang ganda ng panahon. Yeah, maalinsangan na. Dapat kailangan mo ng buksan ng Maalinsangan. Define maalinsangan. Maalinsangan. Basta warm. Sabi ni Isabel, hurry, the sipon. Okay, wait. Sipon. Yan. Sinisipon Hurry, ko kasi sipon, hindi namin alam kung bakit. So anyway, at dito na muna natin tatapusin ang vlog natin. And see you ulit sa mga susunod na pamamasyal namin, pamamasyal. Wala kasi kami masyado ngayong ganap. Parang puro tayo gasto. Gumastos ng naaayon. Yan. At yun. Napakaganda ng panahon at eclipse. Hindi natin nasaksihan dito sa Saskatoon City. Gawa ng
cloudy. Next time siguro, Yeah. Sa Toronto maganda. dahil maganda ng panahon, I think more on mga playground na kami. Yeah. Playground, tapos sana makapunta Oh, din there's tayo one sa more? ibang lugar. No? Oh no. Yung English kasi ako nitong babae nito. Good job. So yun po, thank you ulit sa panonood. See you sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Ako naman. Puno yan kanina.